tayo. Magkakalat tayo sa Pacalat River. So, tagal din natin nawala. Hindi tayo nakapag-upload. May mga isang buwan din siguro. So, ayun, wala tayo. Kaya itong 15 muna yung gagawin natin. So, hindi ko alam kung maririnig nyo ko dito, no? So, ipupuntahan natin ngayon sa, sa Pacalat River. So, sa ngayon, nandito tayo sa may bayan ng Aguilar. Bale, puro muna tayo Pangasinan ngayon kasi mahigpit yung mga quarantine checkpoint sa border, lalo dito sa Pangasinan. Baka hindi tayo makabalik. Ano? Hinto muna tayo kasi hindi ko alam kung saan yung daan papuntang Pacalat. So ngayon, kapit muna tayo kay Google Map kasi hindi natin kabisado yung daan. So andito si Commander sa likod. Siya yung magtuturo sa atin kung saan naman. Okay guys, andito na tayo sa sa mismong bayan ng Mangatarem. Pag pupunta kasi kayo ng Pacalat, doon kayo dadaan sa may Osmeña Street. Now, base kay Google Map, doon tayo dadaan kasi hindi natin alam kung saan yung mga pasikat-sikat dito sa mga Tarem.
dito guys. Dam sila, mini dam. Hello. Ano ngayon? June 7. Sir, kailan po ibubukas yung Pacalat? Ayun. Sige po. Thank you po. Sarado ang Pacalat.